Ano nga ba itong tinatawag na GInvest dito sa GCash? By the way, kung first time mo sa channel na ito and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa GCash, pwede mong palaguin yung pera mo. Pwede kang pumunta dito sa GInvest. Pwede yung G-Funds, G-Stocks, G-Bonds, at GCrypto. So, isa-isayin natin yung overview per options na makikita natin dito, katulad ng G-Funds. Ano ba tong G-Funds? Kung familiar ka na sa mutual fund, may madali na lang sa'yo yung G-Funds, kung saan, for as low as 50 pesos, pwede ka na makapag-start sa pag-invest at pwede mapalago yung pera mo. Ano nga ba yung ginagawa dito sa G-Funds or sa mutual funds? Ang nangyayari ay pinagsasama-sama kasi yung pera ng mga investors. That's why, for as low as 50 pesos, pwede ka na makapag-invest. At sa pinagsama-samang pera nga na yun, pwede yun maging funds or mutual funds nga, na siyang pwede nang i-invest. Depende, pwedeng sa stock market or sa bonds. Sa stock market, katulad ng sa Jollibee, sa Meralco, at marami pang iba. So that way, kapag lumalago yung pinag-investan, lalago din yung perang pinondo mo dito sa G-Funds mo. At depende na rin sa mapipili mong fund product or fund team dito, yung minimum amount. Katulad nito sa Atram Global Healthcare Fund, 1,000 pesos yung minimum investment para dito. May tinatawag na conservative, moderate, at aggressive. Ibig sabihin, sa conservative, mas maingat sila sa pag-i-invest. Karamihan, yung parang close to guaranteed yung pinag-i-investan nila. Para nga naman, mas malaki yung chance na bumalik yung pera na kumita na din. Yun nga lang, pag conservative, mas maliit din yung pwedeng iangat ng pera. Ang pinakamalaking chance na iangat yung pera ay yung mga aggressive. Yun nga lang, malaki din yung chance na pwedeng ikalugi nito. The higher the risk, the higher the reward. Yun yung nangyayari sa conservative to aggressive na risk profile or risk rating. So yun yung kagandahan sa G-Funds, pwedeng 50 pesos lang, pwede ka na makapag-start sa pag-invest. Hindi mo na kailangan mag-invest ng ikaw mismo, instead may mag-manage nito para sa iyo. At dahil nga may nag-manage niya, may mga fees din na involved para dyan. Sa G-Stocks, minimal yung fees kasi nga ikaw na mismo yung mag-i-invest sa stock market. Katulad ng Jollibee, Meralco, ikaw yung diretsong mag-i-invest. Wala nang fund manager na mag-i-invest for you, ikaw na yung pinaka magde-decide. At madali lang din naman siyang gawin. Katulad nung sa akin, nasa 6,300 na yung pera ko dito, kumita na ako ng 14% nung bumili ako ng shares gamit yung G-Stocks. So, nasa sa inyo na rin kung ang pipiliin nyo ba ay G-Funds or G-Stocks. Kapag G-Funds, may ibang nag-manage ng pera for you, pinagsasama-sama yung pera ng mga investors. Sa G-Stocks, yung pera mo mismo ang siyang ipapasok mo sa stock market. At meron pang ibang option dito katulad ng G-Bonds kung saan guaranteed yung income dito. Yun nga lang, hindi pa siya ganun ka-available. Hintayin natin. By the time na pinaparoon nyo to, most likely meron ng options for G-Bonds dito. At katulad nga ng nakalagay dito, guaranteed yung income. Pwedeng mas mataas yung minimum, pwedeng 5,000 or 500. Depende na rin sa ilalabas ng GCash. Meron ding GCrypto. Kung naririnig nyo na yung Bitcoin, Ethereum, yung mga Dogecoin, yun yung mga halimbawa ng nasa cryptocurrencies. Digital currency siya. At dahil nga napaka-volatile o mabilis yung pagbaba at pagtaas ng value ng currency na to, masasabi natin para sa mga aggressive lang o yung kayang lunukin yung pagkalugi, pero looking forward na pwedeng lumago yung pera sa cryptocurrencies. At nagbigay nga ng options ang GCash para makapag-invest dito sa cryptocurrencies gamit na rin yung GCrypto. So kung ready na kayo mag-start, i-tap nyo lang tong Go to GCrypto para makapag-invest na sa cryptocurrencies kung saan gamit lang ang GCash app mo. Kung magkano yung nasa wallet mo, pwede mong i-transfer at makakapag-start ka na sa pag-buy and sell ng cryptocurrencies. Yun yung pinaka-overview dito sa GInvest. Meron tayong iba't ibang options na pwedeng i-check kung paano mapapalago yung pera natin. Pero tandaan, sa investment, may pagkakataon na pwedeng malugi at pwede rin kumita yung pera natin. So pag-aralan natin ng maigi bago tayo pumasok dito. Also, meron ditong learning hub na pwede natin i-explore bago tayo mag-invest fully, mapa G-Funds, G-Stocks, or G-Crypto man yan. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!